guys, ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano sisimulan ang unang hakbang bago ka mag-assemble ng PC. Kung ikaw ay nagbabalak na mag-assemble ng PC para sa online class mo, at maganda rin ito sa mga estudyante na nagsisimula pa lang na pag-aralan ito, o kaya nasa online job ka, gusto mo mag-upgrade ng PC, ay dapat marunong ka muna magkabit ng front panel connectors ng PC motherboard. Katulad na lang ang aking motherboard na nabili noong February. Ang model niya ay Maxan MS-TCC A88H-PVH, no? Malaking bagay kung ikaw ay marunong mag-assemble ng PC dahil makakatipid ka, no? Pero hindi mo alam kung paano ba sisimula ng pag-assemble ng PC, dapat mapanood mo itong video dahil sakto ito ngayon sa panahon ng pandemic. Kung natatakot kang lumabas o hindi ka makalabas dahil lockdown sa inyo, dahilan para hindi ka makapunta sa computer store para magpa-assemble ng PC. Kaya simulan na natin. Ayan, nandito na tayo sa aking screen. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng front panel wires dito sa front panel connectors. Ang unang ikakabit natin ay ang HDD LED. Madali lang po ito. Kung nasaan ang positive side, doon din ninyo ikakabit. Halimbawa ng HDD LED, ikakabit natin dito sa front panel connectors. Sundan nyo lang po itong maigi at makikita nyo po ang kung saan ang wasdong paglagay nito. Yan, nandito po yung positive side nya, and then ito po yung area ng HDD LED kung saan mo ikakabit yung wire, no? And then yung pangalawa, yung negative side. Yan, nakita ninyo, negative side dahil nandito yan, and then dito nyo po ilalagay yan. At yung pangalawa ay yung power LED. Ito po, parehas lang po sila nung HDD LED na may polarity, and then kung nasaan yung positive side, doon din natin ilalagay. So simulan natin ulit dito kay power LED na yan, nakita nyo, yan ang power, yan ang connector ni power LED, and then ang negative side nya ay ito, yan. Ngayon, para sa reset button at power button naman, madali lang din po. Yan, simulan na natin. Dito, dalawa din yung wire neto. Ilalagay din po natin doon sa reset, doon sa front panel connector. Yan, yung dalawang wire nya, ilalagay nyo lang po dito sa dalawa ding pin, no, doon sa reset. Ito yung kanyang connector, and then wala po siyang polarity, kaya pwede nyo pong ikabit kahit na nakabaliktad man o nakatalikod yung pangalan nito. Walang problema dahil button po siya. Parehas lang po sila ng power switch na ganito. Yan, well, yan ang niya, yan lang po yung kanyang connector. Yan, so hindi na po kayo mahirapan dahil wala siyang polarity kung ikukumpara dito sa dalawang ito. Ngayon, meron namang iba na mga front panel wires na yung HDD LED walang polarity. Ipapakita ko po sa inyo. Eto, at saka may isa pa akong
LED HDD na may mga ganitong kulay. Yan, nakikita ninyo yung mga ganitong wirings sa front panel do sa inyong casing na may ganito na walang polarity. Anyway, madali lang po iyan. Ganito lang po, nasa itaas lang po yung positive side nya. Yan, and then katulad nung dito sa isa na ano, nandun lang po yun sa sa itaas ng pangalan nila. Yan, katulad yan. Yan, para hindi po kayo malito, nandito lang yung positive side sa itaas ng pangalan nila, and then ito yung negative side, ito yung positive side, ito yung negative side. Yan lang po yung mga ano, yan lang po yung mga kanilang posisyon. Nasa itaas lang ng pangalan minsan yung positive side. Kung walang polarity yung HDD, lalo at hindi pa kayo familiar sa mga ganito. And then paano naman yung sa speaker? Kasi yung sa speaker, walang nakalagay dito sa front panel niya na polarity. Ibig ko sabihin, wala siyang negative at positive sa dito sa kanyang front panel. Ayan, nakikita niyo dito. Lapit natin ng konti para makita nyo. Yan, wala siyang polarity dito sa board niya, pero dito sa kanyang speaker na yung actual, meron siyang negative positive. Madali namang ma-identify dahil yung red is positive and then yung black is yung negative side. So ito dito po, ganito din po yan. Yung speaker na nandito sa front panel, kagaya din ng posisyon ng HDD LED and then ng power LED, nandito lang yan. Nandito lang po yung positive side nila and then nandito yung negative side. So kung magko-connect ka, madali lang din po, dito lang yan. And then yung negative side, dito lang po. Yan, negative side po yan. Yun lang, eto, hindi naman po ganun kahirap tandaan kung saan mo ilalagay yung front panel wires doon sa front panel connectors. So yun lang din, and then sana ay makatulong sa inyo ito, at lalo na kung ikaw ay estudyante, sana ay matandaan mo ito at pwede nyo pong paroonin ng paulit-ulit para po sa mga hindi po masyadong nakasunod sa ating video. May isa pa pala akong ipapahabol sa inyo. Meron akong isa pa dito na front panel connectors na galing sa Maxan ko na motherboard. Dito makikita ninyo na wala siyang simbolo ng positive and negative side. Hindi katulad nung ginawa natin doon sa isang pictures na ginawa nating halimbawa kung nasaan yung negative and positive side, di ba? So ito, para mabilis nyo lang ma-identify kung nasaan yung positive side and negative side, ito, tingnan nyo lang po ito. Kung nasaan yung space nya, yung parang may parang plus yung dating nya, pag tinignan nyo sa ibabaw nya, yan po ang positive side. And then yung negative side, nandito na yan, syempre. And then yung reset button, ganyan din. Yan. And then yung power button, dito lang yan nakalagay din. Yan. And then no connection para dito sa isang pin. So yun lang po, at sana po ay naunawaan nyo at sana ay makatulong ito sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yun, sana ay may natutunan kayo sa ating video, and then subscribe na rin po kayo at isang hit na rin ng notification bell para sa mga susunod nating video. Yun lang po, salamat.